and we're having fun. English. Mga amigas, ano tayo ngayon? Ang gagawin nating vlog is no voice over challenge. Wow. Normal voice lang. Normal voice lang tayo. Kaya pagpasensyahan nyo na kung may putol-putol, may bulol-bulol. Today is Dia El Niños. Pupunta kami sa Dia El Nino. And number 1, ano na, may 1 point na tayo. Ano po ng mga bata ngayon sa Spain. So, ang Bravo Murillo na kalye is sarado po siya. Para lang po sa mga bata, mag-play lang po sila. Araw daw ng paggawa ng bata. Araw ng linggo ngayon. So pupunta kami doon. Tapos titingin na din kami ng ticket namin pa uwi ng Pilipinas. Muy bien. Magkano kaya? Pwede bang libre na lang? Wala pong libre ngayon. Kanina umuulan. Paiba-iba yung weather dito. Alam nyo ba mga amigos, amigas, tinago ko na yung pang-winter outfit ko, yung mga pang-winter jacket. Tapos biglang lumamig, edi wow. Buti yung isa, tignan mo. Anong outfit yan? Wala lang. Lalaki, babae, tomboy, bakla? None of the above. None of the above. Kung saan lang komportable. Yan lang. Grabe guys, umulan kanina dito. Anong outfit dito? Umulan, malamig. Ngayon, umaraw. Maraming bilihan din ng mga gulay dito. Gusto nyong bumili ng Gusto na pumunta sa mga room? sa mga rose? Doon sa Plaza Castilla? Huwag Uli- na, masakit na nga yung paa ko. Oo. Naglakad nga kami. Tsaka hindi ba kayo sa outfit natin? Naka-shorts lang tayo? Diyos mio, garapon. Ayan mga amigos, malapit na kami. Ayan, ang daming bata. Wait. At hindi na nga kinaya ng powers ko ang on the spot na pagsasalita. At ito na nga, back to voice over ako. O alam ko na iniisip nyo, bulol-bulol ba ako? Kung kayo kaya, try nyo, ang hirap kaya. Ang fake naman ng tawa nito. O siya, tama ng paliwanag. Andito na pala kami sa kalsada ng Calle Bravo Murillo. Isinara pala tong daan para dito sa araw ng mga bata ngayon. Tignan nyo naman kung gaano karaming mga bata ang andi dito. Nakakatuwa nga silang panoorin. Kaya din pala kami lumabas kasi kukuha kaming ticket pa uwing Pilipinas. Pero sa part 2 ng vlog na to, hindi nyo makikita magkano kaya. Tara, samahan nyo muna kaming panoorin yung mga bata habang naglalakad kami papunta dun sa kukuhanan namin ng ticket. At syempre, ako ang vlogger kaya dapat makuhanan din yung paglalakad ko. Kaya sabi ko, please, pa-video naman no, for favor, the Candyman. Sinong siga sa aming maglakad ni Ate Lori? Feeling ko ako eh. And syempre, hindi rin mawawala yung lakad namin ni Zach, o diba? Lovers in Paris. Lovers in Madrid. Lovers in Calle Bravo Murillo. Hi kayo sa vlog! Po. Sa nakikita nyo, may mga pulis na nakabantay. May mga bumbero at ambulance din na nakaantabay para sa safety.
So, paano ba yan mga amigas? Hanggang dito na lang muna ulit yung video ko. Hindi na ako makakapag-video kasi nandito na kami sa bilihan ng ticket. See you na lang sa part 2 ng aking vlog. Sa part 2 mapapanood nyo kung saan kami kukuha ng ticket at kung magkano ba ang ticket pauwi ng Pilipinas. Salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Sa mga hindi pa po nagpa-follow, please follow po my page para updated kayo sa mga vlogs ko. I love you all.